I don't wanna waste time. Well, remember tonight I found something here with you. Fresh cakes, oh. So ayan guys, tamang-tama, nag-i-snow. So pasarap maglakad. Medyo malamig lang talaga. I think -10. Pero carry na. For a moment, it's a lifetime of emotion. Put it all out in the open. Guys, tis, ganda lang muna tayo ha. Kasi nakalimutan yung sombrero. Tapos wala ring hood yung aking jacket. Kit lang talaga tayo maglakad. Pahangin. Ang sarap ng panahon pero ang lamig. Nandito ulit tayo guys sa Nallikari. Maganda kasi maglakad dito pag winter time. Yung dagat nila, I'm sure, frozen na. Yun guys, yung nasa gitnang yun, yung area na yan, dagat na yan. Meron akong video niyan before, nung hindi pa siya frozen. So ngayon, ipapakita ko yung itsura na frozen na siya. Pwede nang maglakad sa gitna. Pero hindi ako maglalakad sa gitna ha, kasi guys, hindi ako naka-proper attire. Hindi proper attire to. Tsaka wala, malamig. Let's go, pakita ko lang. Yan, frozen na yung part niya. Yung tubig mismo, lahat yan, frozen na siya. Pwede nang maglakad. Summertime, ito yung paliguan. Swimming area. Don't tell me it's time to go. Yun guys, yung nasa gitna, kung nakikita nyo yung tao, isi-zoom in lang ni Happy. Yan, hindi nyo actually makikita. Sobrang lakas ng snow. Nag-fishing na sila. Ayun, magdidig sila ng hoe, tapos ilulusot lang yung pang-isda. Pang-isda, you imagine kapag lumubog ka, as in, diretso ka sa tubig. So ako, sobrang duwag, hindi talaga ako naglalakad dyan sa gitna. Sabihin mo man na sobrang kapal na nung yelo, so frozen na sa sobrang tibay, still, hindi mo ako mapapalakad dyan sa gitna. I don't wanna waste time. Well, remember tonight I found something here with you. Running by the roadside, wait up for me. I'd go anywhere that you do. Put it all out in the open. No, we don't have to control it. Put it all out in the open. If it's only for a moment, it's a lifetime of emotion. Put it all out in the open. Ayan guys, si Abby sa likod. Sakit sa mata. Pakyut pa more. Ito yung mga panahon na hindi ka dapat magpakyut. So balutin ang sarili. Oh my God, sakit ng kamay ko. Ay, grabe guys. Sobrang lamig. Ayan. So, buhay na yung aking dugo na kapag, sorry, basang-basa, natutunaw yung snow. So, yan. Nabuhay na yung aking dugo. Masigla na ulit. Masarap na ulit sa feelings. So, yun yung guys, yung sinasabi ko na kapag medyo boryong kayo sa bahay, labas kayo, lakad-lakad kayo, magmuni-muni, mag-isip-isip. So guys, thank you for watching this video. So kung bago ka, please do subscribe to my channel. And see you again on my next video. God bless. Bye!